Yo, what's up sa inyo mga idolods? Welcome back to Grama Videos, no? Ngayon po na tayo ng siyempre saan pa ba? OBK. Kasi dumating na yung exhaust natin, no? Pero hindi siya brand new, no? Hinaram lang natin isa sa tropa natin, no? Salamat brother K-Nav, no? Para sa magpapahiram ng SC project. So try muna natin tong pipe na to, no? Yung exhaust na to. So ang papagawa lang natin sa OBK is siyempre papakat delete natin, kailangan daw lagyan ng resonator. And also yun, bago na yung shop ni boss ng One Build, no? Bago na yung lugar, so susundin niya tayo sa may Petron. Yun, so sana maganda yung tunog, no? Medyo magiging bulahaw na ulit yung motor natin, no? Actually yung Siganer nung last na exhaust na nilagay natin, hindi naman siya ganun kabulahaw. So fix natin si boss. Yo, so ayun na si boss Jay, nasa harapan natin. Susundan lang natin kasi bago yung shop nila, hindi ngayon lang ako makapunta. Ay na, parang nakakalito pumunta dito. Loob-loob na pala tong shop nya. Parang hirap na puntahan na ng mga papagawa. Pero usually naman yun, papagawa dito eh. Iniwan nila yung motor nila kasi talagang build talaga yung pinapagawa. So kami lang ata nilang hail yung papiso-piso yung gawa. Tanggal na. Ay na, mainit. Napakalaki. Pero mainit. Ito maliit pa. So yun pala yung resonator, no? O yung lead pipe nilalagay sa gitna. Inawala tayo ng bagyo. Dito tayo sa bahay nila Boss J. So baka sa bahay ko na lang paparinig sa inyo yung exhaust natin. So yun. Sheesh. Yo, what's up mga idolod? So ito na yung next day, no? So ayun na yung exhaust natin, SC project. Then ayun yung ginawa ni Boss J na mid pipe o yung resonator. Magbibenta pala kami niyan, so message nyo yung OBK pag trip nyo or kailangan nyo yan for your big bikes. Ayan si Tyler. So ayan, no, yan yung hinaram nating pipe pansamantagal. So ayan, sound check tayo.